Sabado, shoot og kasal. Ya, kanang layo kaya ako shoot karon. Ako ning gi-take siya last minute kaya akong kasal nga shoot karong Sunday na cancel. So karon, ko applying wedding. Muna siya, layo kayo sa Lorne. 2 oras ka pin. Taksit. 9 hours ang shoot. Sugod alas 2:30 sa hapon. So biyahe ko 2 hours prior. 3 hours gikan sa balay. Ano ko rin sa 3 hours sa road. So pila ka oras. Iste. Ano lang. Life. Sige, drive sa kabay. So I had to buy rubber cement for my shoes because my shoes just died and it opened up and just got some Bunnings sausage. Oh, love those trees. Ah, there. Basta bay! Tayo! Wala na kayo ka-update sa vlog. Pero may maganda di ko ka-update. Mabisi ko ba? Pero karon siya, nadawa ba eh. Wala ko klarong tog. Hindi ko na to gabi eh. Kaya klase ko niyan. Na ko ipang trabaho gabi eh. Yung karon diretso ko nga rin sa Lorne. Kaning Lorne, mga 2 hours away from the city ni siya. Ang Amua is 1 hour away from the city. So mga 3 hours ko pa doon nga rin. Wait tog, 3 hours pa doon nga rin. Shoot ko kasal mga 8 to 9 hours. And then uli. So 3 hours plus more or less 9. Make it 10. Kaya naman gini mga kuan-kuan. So mga 10 hours, 13 hours plus another 3 hours kanang padong uli. So it's around 16 hours shift for today. So ana, itag kwarta ba? Hindi lang kayo lugar kaya nako sa Otway Forest karon. Na ako sa inland ni agi padong sa kuan. Usually kung padong kag Lord ato makadapit sa dagat agi. Karon kay na ako dapit sa kuan inland. Boring ang view pero mas duol. Sige. Drive sa ako. Kuan ko lately kanang wala kay ko ayo ko mga shot doon pa sa view. Lately wala ayo ako mga shoot sa wedding, wala ko I need to improve on myself. So karon let's give it a try. Doon tagit sa lugar eh. Ang nakanindot diri sa Australia kay ang karsada nindot gitanan ba straight maski madto kag kalasangan, madto kag mga kuan. Wala kay problema, imo lang ka problema ani sputan kag gasolina or makapoy ka pero mag long drive ka may unsa guni ka 3 hours guni nga drive niya kanang 3 hours di Pinas nga kanang murag tagpila lang ka ang speed tag mga 50 tag 30 ang speed nga tag 180 so ino na i-times na ninyo ha 3 ka oras niya times average mga 80 100 ang speed ayo kay bye. Okay, finally done with the wedding. Where's my glasses? Fuck. Okay, mate, there we go. It's the rain. It's here. Damn it. Okay, need to go. Kusog kayo. Hinay na sad. Road work. Karami daw ang gamay na ng gasolina. Pag human, problema ka kay 41 minutes away pa ang kuan, which is 43 kilometers away ang sunod nga petrol station. Nya imong gasolina is gamay na lang. Nya man ang oras karon is 12:40. So sikwati ka do, sikwati. Shit, those clouds, man. Look at those clouds.